Welcome back sa ating Java programming. Para sa video na to, pag-uusapan naman natin ang ating character data type. So, ang character data type ay nagre-represent ng isang character. Naka-enclose sa dalawang apostrophe ang ating mga character type value. So, halimbawa niyan ay kung sakaling ang value ng var sample, ng varchar sample ay A, at ang isa naman ay varchar sample equals to 9. Kahit na digit, basta naka-enclose sa apostrophe, yan ay isa pa ring character literal. Okay. Ang mga character ay naka-store sa computer bilang series ng zeros at ones. Ang pagmamap ng character sa kanyang binary representation ay tinatawag na encoding. Nakabase sa encoding scheme kung paano naka-encode ang mga character. Supported ng Java ang Unicode na encoding scheme. Ito ay ang encoding scheme na suportado or in-establish ng Unicode Consortium para suportahan ang interchange, processing at display ng mga naisusulat na text sa iba't ibang lengguwahe sa mundo. Ang 16-bit Unicode ay kumukuha ng 2 byte. Matapos ang /u, ang 2 bytes na ito ay ini-express ng 4 hexadecimal digits mula sa /u 000 hanggang sa /u FFFF. Ang mga common na ASCII code for characters ay ito. Para sa character literal na 0 hanggang 9, yan ay 48 hanggang 57. Ang Unicode niyan ay /u 0030 hanggang /u 0039. Para naman sa character literal na A hanggang Z, capital letter, yan ay mula sa 65 hanggang 90. At ang Unicode naman niya ay /u 0041 at /u 005A. Para sa small letter character literal na A hanggang Z, yan ay 97 to 122 sa ating decimal, at /u 0061 hanggang /u 007A. Gawa tayo ng program para makita natin to in action. Buksan natin ating Sublime. Gawa lang tayo ng bagong file. Tapos save natin to as character sample.java. Save. And then, hindi naman tayo manghihingi dito ng input. Ang gagawin lang natin ay mag-output lang tayo. So, structure na kagad. String easy. Tapos, declare tayo ng character na letter. Gawin natin ops. Apostrophe lang. A. Tapos, sabihin natin char letter 2 equals /u AA 41. So, tignan natin kung ano ang output. Siyempre, parehas lang dapat yan. Letter. Tapos, letter 2. Save. Run and compile. CLS. Character sample.java. Oops. Sinasabi na illegal start of expression daw. Wala kasi tayong plus. Compile. Run. Ayan. A at A.
Okay? Ito kasing value na to, representation yan ay A. Kapag pinalitan natin to, gawin natin tong 2. Siyempre, yan ay B. Okay? Try naman natin ang isang to. Sabihin natin, di ba, letter A yun? Sabihin natin plus plus. Ano mangyari? Compile. Run. Ayan. So, pwede kang magdagdag ng isa. So, nag-increment tayo. Ang value kasi na ito sa integer ay 65. Nung nagdagdag tayo ng isa, dito 65 naging 66. So, yung value ng 66, ang value nyo sa character ay B. Kaya yung output natin ay B. Okay? May mga pagkakataon na nag-output tayo ng ganito. Halimbawa is, this is my motto. Trust the universe. Halimbawa, gusto nating i-output yan. No? Siyempre, kung ang alam lang natin ay mag-output ng simple, sasabihin lang natin na ganito. That print ln. Tapos, gagawin yung double quote. Kasi nasa isang string yan. Pero kapag sinave nyo yan, tapos i-compile natin, ito yung itsura. Pam! May error ka. Sinasabi niya na unexpected daw yung trust mo kasi naka-digit sa double quote. So, alam natin na sa Java, itong double quote ay special character. Ito ay special character kasi kapag partner sila, nagre-represent yan ng string. However, ang gusto lang naman natin ay i-output siya as double quote. Pero hindi nga natin magawa yon. So, para dyan, ang Java ay gumagamit ng special notation para mag-represent ng mga special characters. Tinatawag itong mga escape sequence. Dito, para may output ng munang maayos yan, lalagyan mo yan ng slash or backslash. Kaya kapag sinave natin yan, inirun natin, compile, wala nang error. Tapos pag in-output pa natin, ayan. This is my motto, trust the universe. Narito ang listahan ng ating escape sequence. So, tandaan natin na ang mga escape sequence ay special notation siya sa Java na nagre-represent ng character. So, yung backslash B, backslash T, backslash N, backslash F, backslash R, double backslash, at saka backslash double quote ay nagre-represent sa backspace, tab, line feed, form feed, carriage return, backslash, at double quote. So, yan yung ating mga escape sequence. Ngayon, bukod sa pagiging character, pwede rin natin gamitin ang isang character bilang isang integer. Basta ikakast lang natin yung ating character data type papunta sa numeric type. Maganda sigurong ipakita lang natin sa program. Balikan natin yung ginawa nating program kanina, tapos i-modify lang natin ng konti. So, ayoko nang gumawa ng bago, kaya comment na lang natin to. Okay. Doon tayo sa taas. Sabihin natin int x equals to 2 plus 3. So, ang sinasabi natin sa declaration na yan, itong 2 ay i-convert mo sa int. So, ang representation ng character
literal na 2 ay 50 at ang character literal na 3 ay 51. So kapag in-output natin yung x dito, ang magiging sagot dapat dyan ay 101. Save natin yan. And then, run compile. Pwede rin maging ganito yan. Gawin naman natin tong y. Tapos, 2 pa rin yan. Ito, integer naman. Tapos, a. So, ang sinasabi naman natin dyan ay i-convert mo yung a into integer, which is 65 yan. Tapos, i-add mo sa 2. Kaya, ang output ng pangalawa ay dapat na 67. Compile. Run. At 101.67. Ngayon, pwede mong i-convert sa Unicode yung y na yan. Sasabihin mo lang na kakas lang natin siya. Gawin natin tong character. So, yung 67, magiging character. So, yan ay letter C. Compile. Run. Letter C. Pwede rin yan maging hexadecimal. Si character CH ay syempre ay isang character na ang value ay hexadecimal. Yan ay 0xAB0041. Tapos, output lang natin CH. Save natin yan. Run compile. Compile pala muna. Oops. 00. Save. Run. Ayan. Although pwedeng mag-typecast, kailangan yung tandaan na hindi magkakasya ang Unicode sa isang byte. Kaya invalid yung typecast na yun. Halimbawa, sinabi nating byte by equals sa Unicode na U F4. Yan. Invalid yan kasi hindi kasya yung Unicode sa ating byte. So may slash yan. Save. Ito ay by. So kapag in-output natin, compile pala muna. Yan. May error na tayo. Incompatible type daw yung ating error. Pero po pwede ang character literal papunta sa byte. Yan, walang error. Okay? So, tandaan natin yung mga characteristic na yan. Narito naman ang ilan sa mga character-related methods na pwede natin gamitin. Yung to-lowercase, to-uppercase, is-lowercase, is-uppercase, is-digit, at ang huli ay is-letter or digit. Maintindihan natin kaagad na lahat ng is dyan ay nagtatanong kung sila ba ay lowercase, uppercase, kung digit ba or letter, or kung siya ba ay letter or digit. So, true or false lang ang return value ng mga
function na to. Dito naman sa taas, yung toLowerCase at saka toUpperCase. So, by the name itself, i-convert nyo lang yung character sa uppercase o kaya sa lowercase. Para dyan, meron akong idadagdag dito. Paste lang natin to. Ayan. Ilalagay ko lang sa description sa baba yung mga pinaste kong code. Pero dito, sinasabi lang natin na iti-test lang natin kung siya ba ay digit o siya ba ay letter. Okay? Ganito yung paggamit ng mga functions na sinabi natin kanina. Kung gawin natin, i-save natin yan. Tapos, i-compile natin at i-run natin ulit. CLS muna. Then, compile. At run. Ayan. False daw, hindi raw siya digit. Letter daw siya. Lowercase siya. Hindi siya lowercase. Convert natin to sa lowercase yung T. At convert natin sa uppercase yung small letter Q. So, ito yung kanyang mga output. Okay? Exercise naman tayo. Dito sa apat na statement, identify natin yung valid typecasting statement. Gaya pa rin ng dati, ilagay ninyo sa comment section ang inyong sagot. Diyan ko tinatapos yung discussion natin para sa ating characters. Sa susunod na discussion, pag-uusapan naman natin ang string. Until next time,